2 years na lamang daw po ang itatagal ng aking buhay, mga minamahal. Kaya nung akin pong nalaman yan, mga minamahal, talagang ang yung abang lingkod talagang nanlumo, mga minamahal, sapagkat nung time na yun, mga minamahal, talagang napakaliit pa ng aking mga beloved babies, mga minamahal. Yung kung di pa ako nagkakamali, yung panganay ko elementary pa lang noon, mga minamahal. At talagang pero nung time na yan, mga minamahal, nung ako po ay nagkaroon ng karamdaman, ako po ay backslider pa sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At pinaisip niya muli sa akin, mga minamahal, na ako ay muling dumalo dito sa Jesus Miracle International Ministry, mga minamahal. At ang yung abanling ko talagang andyan po, na talagang unti-unti po akong dumalo na bumalik sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. Hanggang sa talagang naging tuloy-tuloy na po yung aking pagdalo, mga minamahal. Talagang ito ay ginawa kong 3 beses sa isang linggo, mga minamahal. Talagang unti-unti kong sinunod ang kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. At alam niyo po yung karamdaman ko na thyroid cancer, mga minamahal, ito ay unti-unti pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Magmula noong 2010 hanggang sa kasalukuyan taon, mga minamahal, talagang andyan po ang pinagkaloob ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus na kalakasan at kalusugan. Praise the Lord. At talagang hindi ko na pa ito, yung sabi ng aking doktor na talagang dapat ipatanggal ko yung tumor sa aking thyroid, mga minamahal. Talagang hindi ko na po ito sinunod, mga minamahal. Hindi ko na pina-opera ito, mga minamahal. Talagang andyan po ang pananampalataya sa ating pinakamamahal na Jesus, na nagtiwala na lamang po ako sa Kanya na Siya ang magpapagaling sa akin, sapagkat siya'y tunay na buhay na talagang nagpapagaling ng mga karamdaman, mga minamahal. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Praise the Jesus Lord. sa pagpapalang yan, mga minamahal. Kung hindi po ako muling naglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon, malamang po, mga minamahal, talagang wala na po ako ngayon, mga minamahal. Kaya maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Thank you so much, Sa Lord maraming Jesus. taon po na talagang dinagdag ng ating pinakamamahal na Jesus sa aking buhay, mga minamahal. Kaya hindi po ako magsasawa na pasalamatan ito sa ating pinakamamahal na Jesus. At ako din po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus sa patuloy niyang pag-provide niya ng aming mga pangangailangan sa araw-araw, sa pag-iingat niya sa amin sa araw-araw, sa kalakasan, kalusugan, na patuloy niya pinagkakaloob sa aking buong sambahayan. At kahit hanggang dito na lang po, ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay sa ating dakilang Diyos lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin na malakas ang ating pinakamamalapan ng Kristo. God bless, mahal na kapatid, sa pinagpalang buhay na patutuo. Ganyan po, mga minamahal, ang dakilang kahabagan at pag-ibig ng malapanin sa bawat isa po sa atin. Ating mahal na kapatid na tinaningan na po ng doktor, mga minamahal, 2 taon, 3 taon, 2 taon po, mga minamahal, dahil mayroon po siyang cancer, mga minamahal. Ngunit salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon, sa ating pinakamamahal na Panginoon, wala pong imposible. In God, nothing shall impossible. Kayang-kaya niya lahat, mga minamahal, na kung paano ang langit at ang lupa, mga minamahal, ang buwan, mga minamahal, dyan lang po sa kalawakan, mga minamahal, itong mundong ito, mga minamahal. Ay mundo punong-puno ng tubig, mga minamahal, bilog po yan, mga minamahal, maraming mga bayan, mga bansa, mga minamahal. Kung iisipin mo, mga minamahal, ba't hindi nabubuhos yung tubig, mga minabilog ang mundo, mga minamahal? Bakit yung mga bansa pag napaparong kapatag, mga minamahal, nakalutang lang po yan, mga minamahal, sa kalawakan. Pag naroon ka sa kalawakan, ganun mo hangin.
Kaya nga kung iisipin mo ang kapangyarihan ng malapayon, talaga pong walang imposible sa Kanya. Hawak ng kapangyarihan ng malapayon ang mundo, ang lahat ng mga bagay na nakalutang po doon. Napakabigat yan, mga minamahal. Bakit hindi po siya natitinag doon sa kinalalagyan niya, mga minamahal? Kaya po, talaga po, kahit anong sa malugod sa iyo, mahal na anong klase ng uri ng karamdaman mo, mga minamahal, papagalingin ka ng mahal na Panginoon. Ano mang pagka-marites mo, kasi ngayon may pangalan na po yung mga yung chismis, mga minamahal, marites na po ang tawag ngayon yan. Ngayon wala na po sa atin yan, mga minamahal. Yung mga pang-aliw-aliw, pagkikipagkaibigan sa sanlibutan, hindi na tayo dapat may kaayon dyan, mga minamahal. Mga makasanlibutang gawaing mga minamahal. Ganyan po, kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoon. 2010, mga minamahal, dapat baka wala na po yung kapatid natin, 2012, dahil tinaningan po ng 2 taon. Ngayon, 2022 na po, mga minamahal na riyan pa rin ang ating mahal na kapatid. Malusog na malusog, pinalakas ng ating pinakamamahal na Panginoon. Totally, pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon. Lubid ng mahal na Panginoon, talaga, nakikita mo, marami ditong namatay na binubuhay ng mahal na Panginoon. Sapagat siya po ang may hawak ng buhay ng tao, mga minamahal. Kung gusto niya, sa Biblia mga may nakalagay doon, kung ang isang tao, kung ayaw niyang mamatay, hindi mamamatay, manuman sa kanya, sabi niya. Yan, nasa kanya lahat, mga minamahal, ang kapangyarihan, mga minamahal. Ganyan po, kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoon. Binago ang ating mahal na kapatid, mamamatay na siya, may taning na sa kanser, ngayon buhay na buhay, umabot na ng 2022, mga minamahal, buhay na buhay ang ating mga minamahal na kapatid. Itong minamahal nating kapatid, binago ang kanyang buhay, may nakaroon siya ng kapayapaan, maligaya sila naglilingkod, namumuhay, mga minamahal. Naglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Dapat po talaga mga masaya tayo, mga huwag tayong malungkot. Kahit malungkot tayo, magpakasaya pa rin tayo, mga minamahal, alang-alang sa ating pinakamamahal na Panginoon. Huwag pa tayo padaig dyan sa kalungkutan na yan. Hindi po galing sa ating pinakamamahal na Panginoon yan. May karamdaman ka, sabihin mo wala kang karamdaman. Basta karap mong mahal na Panginoon, alam na mahal na Panginoon kung gano'n ang isip mo. May karamdaman ka, iniisip mo wala kang karamdaman, alam na mahal na Panginoon, pagagalingin ka na ng mahal na Panginoon. Ganyan po, mga minamahal, sumampalataya lang tayo ng buong buo sa ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. Praise the Lord po, mga minamahal. And now, brethren, let us welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, beloved youth and singles choir. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Samahan po natin, mga minamahal, ang ating minamahal mga mangahit para sa ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Praise the Lord. Children's choir po ba, mga minamahal? Children's choir. Sorry po, beloved children's choir, mga minamahal.
the Lord. Amen. Praise the Lord. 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 Kay ganda ng buhay
Kaya ngayon aking laan ang panahon at kalakasan. Iniwan ang kalayawan itong sanlibutan. Kung dumating man ang sandali na ako'y kukunin na tungo sa iyong kaharian na siyang inilaan. Hindi ko kayang mabayaran ang iyong pagmamahal sa tulad kong tunggal lamang. Oh, Panginoon, Panginoon, gamitin mo ang buhay na hirap ko sa'yo bilang ganti sa kabutihan mo na aking nadamo. Hindi ko kayang mabayaran ang iyong pagmamahal sa tulad kong dugha lamang. Oh, Panginoon, Panginoon, gamitin mo ang buhay na hirap ko sa'yo bilang ganti sa kabutihan mo na aking nadamo. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. God bless po sa ating beloved choir sa kanilang alay na papuring awit sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na tunay na napakaganda ng papuring awit na yan na talagang sa ating buhay talagang tunay ang pagmamahal ng ating dakilang Diyos sa ating buhay at purihin ang ating dakilang Diyos dahil sa ating mga beloved mga children's choir na sa kanilang edad talagang nariyan na sila ay talagang natuturuan ng marunong ng umawit at magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at sa kapahintulutan ng ating beloved ordained preacher, beloved brother Buboy Nir, aking pinapaabot ang isang mapagpalang umagas sa ating minamahal at ginagalang na Ebanghelista, Pastor Willis Rada Almeida, at sa kanilang buong beloved Almeida family, beloved Almeida children, at sa inyong lahat, mga minamahal na mga kapatid, sa ating mga minamahal na bisita, welcome po kayo sa ating banal na gawain sa pangunguna ng ating
minamahal na Ebanghilista, Pastor Willis Rada Almeida, at ating pinapaabot ang isang pagpalang umaga sa ating mga beloved pastoral workers, sa ating mga beloved elders na ating kasama, and of course sa ating mga beloved live webcast viewers through Facebook and YouTube, na talagang sila ay patuloy na umaantabay, na talagang andyan sila laging talagang nakantabay sa banal na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Saan man po kayo dako ng mundo, Luzon, Visayas, and Mindanao, at maging sa ibayong dagat, pagpalain kayo ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Talagang napakabuti po ng ating dakilang Diyos, dahil sa umagang ito na talagang ang kabutihan ng Diyos ay patuloy na taglay ng bawat isa sa atin, at sa taglay nating kalakasan at kalusugan. Amen. Napurihin ang ating dakilang Diyos na talagang lahat ay narito, na talagang ipinagtatrabaho ang kaligtasan ng bawat isa, na bagamat tayo ay galing sa maghapon na trabaho, ngunit hindi tayo nangihimagod na dumalo sa banal na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, dahil nandyan lagi ang ating kagalakan. Amen. Praise the Lord. Ating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At tayo po ay magpatuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo. Atin na pong tinatawagan at ibinibigay po ang buong pagkakataon po na magpapasalamat sa ating dakilang Diyos, ang ating beloved brother Anlik Lorenzo. At sundan po siya ng ating beloved sister Mirasol De Vera. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ang pinakamataas sa pagpupuri, pagwalhati at padadakilan na tatangay lamang po sa ating pinakamalaping Sus po lamang. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Pagling Lord. paggalang po sa ating beloved Honorable Pastor Willis Rada Almeida. At hindi po natin makakalimutan mga ganito ang aral at turo po na iniwan po ng ating beloved Assistant Pastor Linas Almeida, kabalikat po ng ating mga beloved children. Bumabatid po ako ng isang magandang madaling araw po sa ating lahat. Sa ating pong beloved ordained preacher, beloved preachers, beloved elders po, beloved workers, beloved instrumentalists, sa akin din po mga beloved ko, choir member, bumabati po ako na isang mapagpalang madaling araw po sa ating lahat mga minamahal. Amen. Praise the Lord. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamalaping Hesus. Isa na naman po akong natawag upang magpasalamat po sa kanyang kamahanggang gawa. Hallelujah. Nagpapasalamat po sa ating pinakamalaping Hesus. Hallelujah sa kanyang pagpatnubay-gabay po. Hallelujah sa aming pong pagbiyahe papunta rito. Diyan po na sobrang lakas po ng ulan. Ngunit diyan po pag-iingat na ating pinakamalaping Hesus. Hallelujah. At nagpapasalamat po ako sa ating pinakamalaping Hesus. Hindi man po karapat dapat mga minamahal. Isa rin po ako nagagamit sa kanyang banal na ubasan. Hallelujah. Bilang isa pong youth choir member po at saka isa pong instrumentalist. Nagpapasalamat po sa ating pinakamalaping Hesus sa talento pong kanya pong ipinagalob sa akin. Hindi man po karapat dapat, ngunit kanya pong nirapat na nagamit po sa kanyang banal na ubasan. Amen. Hallelujah. At nagpapasalamat din po sa ating pinakamalaping Hesus sa kanya pong ipinagkakaloob po na wisdom, knowledge, and understanding po sa akin pong pag-aaral, sa amin pong face-to-face, sa akin pong pagpasok sa school. Hallelujah. Pinoprovide niya po ang aking pangangailangan. Hallelujah. At ganoon din po sa akin pong pagpunta sa school, mga minamahal, sa akin pong pagdadrive. Hallelujah. Pinag-iingatan niya po ako sa aking pagmamani. Hallelujah. At nagpapasalamat po sa ating pinakamalaping Hesus. Ibinisan niya po kami ng may kabanalan po at pinoprovide niya po lahat ng aming pangangailangan sa pang-araw-araw. Ganun na rin po sa akin pong mga masaboy po sa ibang lugar, sa ibang bansa, mga minamahal. Diyan po na patuloy po silang pinag-ingatan ng ating malaping Hesus. Hallelujah. At nagpapasalamat din po ko sa ating pinakamalaping Hesus sa mga pagpapalang pinagkaloob niyo po sa amin. Hallelujah. Nagpapasalamat din po ko sa ating pinakamalaping Hesus dahil andyan po na nagkakaroon po ng mga karamdaman dahil po sa panahon biglang mainit po tapos uulan. Andyan po na nagkakatrangkaso po. Ngunit sa patuloy pong pananalangin at pabaka prayer po sa ating
mga beloved preacher, beloved ordained preacher, indiyan po na pinapagaling po natin pinakamamalaping Isus. Hallelujah, nagpapasalamat po ko sa ating pinakamamalaping Isus. Hallelujah, sa kanya pong mga pagpapala. Hallelujah. At bilang karagdagan po, nais po namin alayan ang ating pinakamamalaping Isus. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Minsan pa nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. He formed my heart before even time began. My life was in His hands. He knows my name. He chose my every thought. He sees each tear that falls and hears me when I call. I have a Father. He calls me His own. He never leave me, no matter where I go. He knows my name. He knows my every thought. He sees each tear that falls and hears me when I go. I have a Father. He calls me His own. He never leave me, no matter where I go. He knows my name. He knows my every thought. He sees each tear that falls and hears me when I go. He knows my name. He knows my every thought. He sees each tear that falls and hears me when I go. He knows my name.
each tear that falls, and hears me when I call. He knows my name. He knows my every choice. This is each tear that falls, and hears me when I call, and hears me when I call, and hears me when I call. Ang lahat ng kapurihan, pasasalamat na tatangay lamang po sa ating pinakamamahal na Diyos po lamang ng praise. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. God bless po sa ating beloved brother Anlek Lorenzo sa kanilang papuring awit sa ating dakilang Diyos na tunay na sa buhay ng ating beloved kapatid, mga minamahal. Talagang nariyan ang talagang pagsama, ang pagkilos ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus na talagang siya po ay sinasamahan, na talagang nariyan ang patnubay, nariyan sa kanyang patuloy na pag-aaral, ay talagang hindi siya pinapabayaan ng ating dakilang Diyos at tunay nga po na sa ating buhay, sa bawat isa sa atin na talagang hindi tayo pinapabayaan ng ating dakilang Diyos. Amen. Dahil sa bawat isa sa atin, alam natin na talagang ating napakinggan ang salita ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na lahat tayo ay naturuan ng talagang totoong pangangaral ng ating minamahal at ginagalang na Ebanghelista, Pastor Will Estrada Almeida. Amen. Dahil kung hindi tayo naturuan, malamang sa oras na ito, sa gabing ito, ay wala po tayo dito. Amen. Dahil tayo ay talagang nagpupuyat, talagang tayo ay nananalangin sa ating dakilang Diyos dahil alam natin sa ating ginagawang ito ay mabuti para sa bawat isa sa atin. Amen. Praise the Lord. Ating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos at tayo po ay tuloy-tuloy na po sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon po sa ating beloved Sister Mirasol de Vera. At sundan po siya ng ating beloved brother Mario Fernandez. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Yung pinakamataas na pupuri, pagluluwalhati para lang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Praise the Lord. Ako po ay nagpapabot ng dobleng pagbati sa ating ginagalang mahal na Pastor Will Estrada Almeida. Ganun din po sa mga di malilimutang turo at aral ng ating ginagalang Assistant Pastor Lina C. Almeida. Sa ating beloved ordained preacher, sa kanilang anak, sa ating elders na kasama natin ngayong gabi, at sa atin pong lahat, ako po ay nagpapaabot ng isang madaling araw na po sa ating lahat. Ako po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil muli akong nabigyan ng pagkakataon para luwalhatiin at pasalamatan ang kanyang dakilang pangalan. Ako po ay nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, mga minamahal, dahil nung gabi ng Martes, mga minamahal, medyo maulan, kaya hindi ko sinasadyang naulanan ako, mga minamahal, nung gabi, pero pagising ko ng umaga, mga minamahal, talagang grabe yung sipon ko, mga minamahal, pero kinabukasan no, ng Wednesday, mga minamahal,
may banal na gawain tayo mga minamahal. Kaya pinilit kong dumalo ng Wednesday na yun mga minamahal. Pero dahil napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus, nung Wednesday mga minamahal na pagdating ko sa banal na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus mga minamahal, hindi ko namamalayan mga minamahal na pinagaling na pala ako ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus sa unang dalangin ng ating ginagalang mahal na Pastor Will Estrada Almeda. Kabalikat po ng mga pastoral workers, mga minamahal. Kaya labis-labis akong nagpupuri, nagpapasalamat mga minamahal dahil hindi ko pa naipapanalangin or hindi ko pa nahihiling na pagalingin ako ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Andyan kaagad mga minamahal yung katugunan ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus. At nagpupuri, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus sa kalakasang patuloy na ipinagkakaloob ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus sa inyong abang lingkod mga minamahal, dahil talagang medyo mahirap mga minamahal yung pang-araw-araw na trabaho mga minamahal, pero napakabuti talaga ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus dahil hindi niya tayo pinababayaan mga minamahal. Kaya labis-labis kong ipinapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Hindi man karapat-dapat, ngunit minarapat ng ating pinakamamahal na Panginoong Isus na gamitin bilang isang mga awit sa kanyang ubasan. Kaya ang lahat ng puri, pasasalamat para lang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Amen. Praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos. God bless po sa ating beloved Sister Mirasol De Vera sa kanyang buhay at pinagpalang patutuo na talagang ang Diyos na ating pinaglilingkuran mga minamahal ay talagang buhay ng ating beloved kapatid. Talagang nariyan na talagang nakaranas ng karamdaman, sakit na yan dahil sa paiba-iba ang klima, paiba-iba ang panahon. Ngunit alam natin na pag dumarating yung mga bagay na yan, alam natin mga minamahal na tayo ay mayroong Diyos na malalapitan, mayroong Diyos na talagang tinutugon ang ating mga panalangin. Amen. So yan po yung isang mabuting bagay na talagang dapat nating ipagpasalamat dahil alam natin